Good afternoon, alauna ng hapon. Ang update natin ngayon sa Ford Everest na ginagawa natin yan. Binalik na natin dito lahat, nabalik na natin yung fuse box dito, lahat ng fuse dito nakalagay. Nabalik na. Ngayon, eto na ang updating natin. Off natin susi, nakabunot. Yan, nakabunot siya. So ito yung napakatagal namin troubleshoot na hindi namin makuha kung ano sakit. Ayaw umandar, walang click, walang crank. Lahat halos napalitan na na-testing lang na-testingan ng fuse box. BCM wala naman ako nakitang sira. Pero nakita ko pumasok talaga sa ECU ang sira. So pagdating kasi sa ECU, gusto ko yung may-ari ng kakausap doon sa magiging supplier ko. Hindi na ako mismo kasi papalitan na siya ng ECU eh. Ito na siya ngayon. So hindi namin pinalitan ng ECU muna. Ginawan lang muna namin ng paraan. Ito na siya sa ngayon. Yan, dati nag-ilaw yung low charge dyan. So walang no charging. Tapos kumpleto naman, may check engine, maayos. Start natin. One click na siya ngayon. Walang check engine. Ito na po yung kalagayan ng Ford ano to pre? Ford Explorer, hindi, Ford Everest. Ford Everest. Tiningnan muna namin ni paring Ariel dito sa loob, yung mga wirings, yung tulungan kami. Tiningnan namin, ito nag-troubleshoot na ako na isa-isa dito. Yan, tiningnan namin to kung may problema. Kasi na-scan naman siya. Tapos lost communication, pero may check engine. Napapasukan din ng scanner. Tiningnan namin yung mga wirings dito isa-isa. Yan lahat. Ito, Ford. Bigla lang daw itong namatay, hindi na umandar. Tapos na series nila umandar, hindi na naman daw umandar ulit. Ito yun. Yan, ito. Tiningnan ko na to, harap likod, inisa-isa lahat ang relay. Tapos mga fuse, inisa-isa ko na. Tapos may, yan, yung mga, baka may mga pinasok ng tubig, pero hindi naman kayang pasukin ng tubig dahil may harang dito. Lahat. So, maayos naman. Dito sa likod, natingnan ko na rito, nabuksan ko na. Maayos din. Ngayon, itong ECU naman ni sir, yan, ganito ECU. Kahapon may dinala rito ang ECU, ganito din. Pero sunog yon ito. Mukhang hindi naman umabot ang sunog dito. So iti-trace pa namin to kung saan nangyari yung sira na to. Ibabalik namin to, tapos isa-isahin namin lahat ng wirings naman. Yan. Kasi dito mahirap mag-trace nito sa likod pag hindi to tinanggal. Kaya dapat tanggal to para yung ilalim makita din. Ito siya oh. Ang sabi ng customer, pinaandar lang nila sa parking lot, pagpatay doon sa Robinson Gentry, pagpatay, hindi na umandar. Pinasiris nila, nung siniris, umandar naman. Tapos, nung umandar, takbo uli, nagpakarwas siya, nung pinaandar, wala na naman, ayaw namang umandar. Tapos hanggang umuwi na sila sa bahay nila, wala na, hindi na talaga umandar, ganito na. Tuluyan ang hindi na umandar. No click na, no click, no crank. Nagpalit na rin sila alternator, pero matagal-tagal na. So, tingnan natin to isa-isa mga sir. Kung saan tumama yung sira nito. Lahat ng fuse, pati sa loob, nakita natin. Baka may problema dito ang immobilizer pa. So, starter, mga wirings, papunta sa ano, isa-isang supply nung punta sa starter. Ayan, balik na natin to muna. Thailand pero ang ECU na China. Daming wire. Baklasin. Titigas. Balik na natin to. Salpak na namin yung ECU sa loob. Mahirap pala talaga siya isalpak sa loob. Ayan salpak na, naayos. Ayan, tapos takpan naman natin. Maghahanap tayo ng ibang problema. Saksak talaga no. Sa kalagyan ng tornilyo. Apat na tornilyo. Tusok pa ko lang. Ayan. Yung dalawa hindi pumasok. Sige, start mo ulit. Ayun, pumalo. Okay, pumalo dito. Ibig sabihin, pumalo sa relay. Lahat, tingnan natin dito sa ilalim. Yung starter. Kung umabot dyan yung palo. Ayan. Flashlight natin ba yung isa? Yun, mga sir, ito na. So, tinignan namin yung diagram dito. Ito yung diagram niya sa start. Ayan. Galing sa susi. Ito yun. Ignition switch. May off, ACC, run, start. Ang start niya, papunta pa sa module. Audio front, control module. Tapos,
pupunta pa ang isa papunta ng BCM, yon sa start micro, tapos bababa papunta ng ECU. Pagdating ng ECU, Aircon yun, di ba? hindi, ECU. Ano yun? Computer box. Computer. Pagdating sa computer box, magbibigay ang computer box ng ground, dalawang wire, dilaw tsaka green, papunta sa starter relay. Tapos yung starter relay, yun yung kinukuhanan ko, ito na, yung number 2, yan yung ito. Iko-confirm ko lang kung saan talaga nawala, kung sa ECU ba o starter mismo may sira. Yan yung starter may 30 amperes na positive, yan fuse. Tapos pag papalo yan pag may ground. Kaso ang ground nga niya nandun sa ECU. ECU ang magbibigay ng ground bago pumunta sa starter yan. Pero kung i-bypass natin to, galing dito papunta diyan sa starter, pwedeng mangyari, pero hindi ko alam kung ano magiging problema sa sakyan. So mababypass ang ECU, audio front, tapos yung BCM. Kasi pwede naman itong palabasin papunta rito. Galing dyan, galing sa wire na to, diretso na papunta rito. Boom. Pero hindi ko gagawin yon. Kumbaga, ginagawa lang yun sa mga Asian cars, yung mga Toyota. Yan, ito, counter natin. Ito yung papunta ni starter. Dapat ito magto 12 volts. Yan. Kulay pula. Ayan, ganyan dapat Yan. Magkukulay pula yan. Ground ang kulang dito, ang hinahanap yan. Ground yan pag kulay green. Baka na lang ground. Ground yan, Sana. Okay, Drake, start. On susi. Start. Start. Wala. Okay. Wala siyang linya dito sa kabila. Tingnan natin kung ano to. 12 volts positive. Ito yung galing sa relay. Sa fuse yan. 12 volts siya. Ito yon. Yan lumabas na yan. 12 volts ito yon. Yun yung natin yung sa ECU kung anong reading. Ito yung papuntang ECU. Yan yung isang to. Anong reading nito? Ground lang ang trigger nawala Ayan. 2.4. So ibig sabihin may reading pa rin. 2.4 yan Ground yan papuntang ECU yan. Tapos yung kabila naman dito, ayun sa kabila yan, dalawa magkatapat. Yung isa reading? 2.4 din. Start mo, Trek. Yan ang papuntang ECU. Wala. Wala Okay, start na. Ito pa. Start. Start na. Wala pa rin. Sige. Hindi naman siya in low. Puro lang siya. 2.6 ang reading niya. Bali yung dalawang to, ang reading niya 2.6. Yung dalawang wire na yan. So yun. Pumasok sa ECU ang sira. Kasi kung sa starter naman, sa clicking, wala naman siya dito kasi na galing dito papuntang relay. Ito, papasok muna siya ng BCM, tapos ECU. Pwede pala mag BCM muna kami. BCM tapos wirings. Mahaba-haba pa to. Troubleshoot muna. Meron din kami mga produkto pang motor. Itong motor. Ito na. Salpak na natin lahat. Ayun, lahat ng relay. Ayan. Si malaki. Sana umandar na kanang may-ari. Ayan. Isa. Dalawa. Salpak na. Duguan talaga tayo rito. Ay, yung pinakaano ng main ng wire niya. Opo. Yeah. Okay. Saan baon natin? Okay, sa crane. Crane. Oo. Bisal. Yan. Electronics yun. Sa crane.
Ito, stop natin. Yun, thank you Lord. Hindi, wala Ba't yan. zero siya? Ganyan talaga yan. Ikaw, mag-re-receipt tayo. Ayun, ayaw pa rin niya umandar. Iskanin natin. Okay. Ipas. Quick test. Anim na lang lahat. Dating 25. Normal na to ah. Ito wala to, walang kinalaman to. Walang dyan. Cluster. Calibrate. Boom. Tingnan natin. Loscom radio lang. Wala kasi malalim na tama. Sa PCM lang dapat ang focus nito. Red DTC, ito nababasa namin to pag palyado. Yan, nababasa namin to lalo sa Mazda. Apo, ingat kayo sir. Sa Mazda yan, nababasa namin to. Pero cylinder 1 dapat cranking pa rin. Pero naandar yan pagka ganyan. Data list nga tayo. Ayaw pa rin niya. Magbitar ha. Start nga tayo. Start. Ayaw nga. Cranking exceed time. In. Naka-in eh. Not applicable no? Ayaw umandar. Starter motor protection status. Starter motor protection strategy is preventing starter motor operation. Aray. Ayun. Iniskan ulit natin. So nagdiretso tayo doon sa starter para mapaandar kung may problema yung starter. Ayos naman. Ngayon, sa dati niyang fault code, ito lumabas. Yan, loss communication ng generator A control module. So yun yung lagi niya lumalabas. Ito, pero ito common lang to, naandar yan. Ito lang lumabas niya isa. Wala na ibang fault code na malalim maliban dyan. Yan lang. Sa TCM, tingnan natin sa TCM yan, working naman TCM. Sa BCM, working din. So, ang bihira, masakit na problema na to. Neutral natin. Start. Ayaw din. Abangan nga natin yung linya na starter. Ano mangyari. Mahirap-hirap to ah. Sir, good morning. So ito yung gawa natin. Dalawa na silang port. Ito yung BCM nung isa. Yung isang port na hindi maandar. Binuksan ko ito. May ano siya? May mga amag. Pero tingnan ko baka hindi naman naka-apekto to. Okay. Yan.
yung board namin. Inamag. Nanganak yung board namin, parehas kayo. Ano din po yun? Ayaw mo na. Dalawa. Parehas na sila, dalawa na. 2.2. Ito, ayan. Everest din yung parehas nun. Ito hindi umandar, ito umandar pa. Ito, BCM, binaba muna natin. Ito yung may titingnan ako. Kung sariwa naman. Sa likod. Tingnan natin. Yun, ito na. Nilinis natin. Nilinis. Kasi hindi pa yan napapalitan. Ito, ang dumi na. Ang ano, nagbabago pala to. Dati, Kuryente to, solid. at saka Papunta rito. either ngayon, pwede ka magbaba din, palit lang, tapos linis lang. Hindi ka magpapalit. Kung sakaling yun ka. Kasi ang mangyari kasi dyan, ang filter, ang dulis yung tubig. Ayan, magpalit ka ng gas na palit. Ayun, nilinis lang. Mga sir, ito, ginabi na kami. So, nag-troubleshoot pa rin ako dito sa Ford. Ito yung ECU niya. Kasi doon sa relay, wala talagang lumalabas na kuryente na para pumalo yung relay. Kaya inisa-isa ko na to. Ito yung dalawa. Yan, ito yung papunta sa... Patingin nga nung ano may nung BCM. Yan, sakto na yung out. Sakto na siguro yan. Pag salpak mong ganun, yung dalawa sa taas yun. Tapos may apat na nasa baba. Yan na yun, yung dalawa. Ito yun sa taas, yun yung starter. Itong dalawang to. Yan, yun yung starter. Tapos ito yung starter sa relay. Papunta rito, ito goods na goods lahat to. Dito, tiningnan ko, buo din, pumasok dito. Ito naman, sa dalawa, yan, yung isa, to. Yan, yan yung isa, isang wire. Tapos papunta naman siya rito. Sa kulay, ano tong, ito no. Ito siya tumama. Ito. Ito yung kanina eh. Wala. Wala man. Saan yun? Yan, ito yung linya no, isa. Yan. Binaybay natin. Walang putol. Diretso siya dyan. Yan o. Walang putol. Yun, diretso. Galing dyan, papunta rito. Yan. Tapos papunta naman dun sa BCM na yun. Sa ibabaw. Ngayon, dalawa yan. Pumasok talaga. Bali, ang sistema niya ay orange pula. Dito siya pumasok sa pula, no? Sa pula, no? Sa pula siya pumasok. Pero dito, yun, nasa gitna. Mga sir, ito yung computer box ng Ford Everest. Napakalinis. Wala talaga siyang ano. Walang trace na may sira. Ito. Tapos sa wiring diagram, tiningnan natin kung saan pumunta. Yan ito. Ito naman ang tracing niya. Nakita ko na to pabalik. Itong dalawang to. Papunta sa relay. Pero yan, galing yan ground, galing yan sa PCM. Ito. Ang magpapapower niyan, yung galing sa BCM. Yan o. Body control module. Meron siyang micro. Ngayon, doon pumasok siya. Pag on ang susi, doon pumasok. Kaya ang hahanapin natin dito, pag on ang susi, pag start ito. May wires yan na blue-white. Papunta doon, start sa micro. Tapos yun na maglalabas, papunta doon sa PCM. BCM muna tayo. Yun, silip pa rin, silip. Ito yung ano, mga Ranger, mga Ford Ranger, ganito rin ECU nila. Sa kanya, wala pa namang melt, oh. Wala pang ano, sunog talaga. Sariwa pa, balik muna natin to. BCM ulit tayo. Mga sir, tapos na ginawa natin. Galing tayo sa test drive. On natin susi, naka-park. On susi, naka-on, check engine is on. Start natin mga sir. Yun, mandar, one click, rev. Okay, mandar na siya mga sir. Yung Ford Everest na 2014 yata ito. Yun, tapos galing to sa test drive, tinakbo na namin, kakauwi lang namin mga sir. Okay, tapos na. Yan mga sir, ito na yung Ford Everest na
ginagawa natin dito. Yan, kasi ngayong araw papaandarin na natin siya. Yan, ang dami natin binaklas dito mga sir. Lahat BCM. So BCM, ano pa, ECU, yan binaklas natin lahat. Tapos yung fuse box, tapos nagpalit na rin tayo. Nagpalit ngayon, papaandarin natin ang kanyang sasakyan. So hinintay ko lang yung mga bibilhing pyesa para dito. So dito talaga ang nawala. Wala naman siyang fault code pero hindi umandar. Ito nawala. Lahat konektado sa ECU. Ito papunta, pero wala akong nakitang trigger na para dyan kung paano siya, o kung papalitan ng ECU maaari siguro yun na masasagot, pero hindi na namin papalitan ng ECU mga sir. Gagawin ko na lang ng to supply na to. Kinausap ko yung may-ari at sabi niya ayos lang daw naman yun. Pagka lumaon at talaga masunog na ang ECU, saka na natin palitan ng computer box. So with the meantime, ito muna, pero safe ang gagawin natin. Meron tayong fuse, meron tayong relay. Fuse, relay, yan meron tayo. Good afternoon, alauna ng hapon. Ang update natin ngayon sa Ford Everest na ginagawa natin. Yan, binalik na natin dito lahat. Nabalik na natin yung fuse box dito, lahat ng fuse dito nakalagay. Nabalik na. Ngayon, eto na ang updating natin. Off natin susi, nakabunot. Yan, nakabunot siya. So ito yung napakatagal namin troubleshoot na hindi namin makuha kung anong sakit. Ayaw mandar, walang click, walang crank. Lahat halos napalitan na na-testingan ng fuse box. BCM wala naman ako nakitang sira. Pero nakita ko pumasok talaga sa ECU ang sira. So pagdating kasi sa ECU, gusto ko yung may-ari ng kakausap doon sa magiging supplier ko. Hindi na ako mismo kasi papalitan na siya ng ECU eh. Ito na siya ngayon. So hindi namin pinalitan ng ECU muna. Ginawan lang muna namin ng paraan. Ito na siya sa ngayon. Yan, dati nag-ilaw yung low charge dyan. So walang no charging. Tapos kumpleto naman, may check engine, maayos, start natin. One click na siya ngayon. Walang check engine. Yan na. So ang tagal na ito. Bale, umabot sa akin to dito January ngayon? January 13 siguro. January 13. So ngayon lang siya napaandar namin mga sir. Titingnan ko lang sa labas, no? Kasi may mga previews ako nitong video na pinaandar ko to noon. Galing na rin to sa test drive. Nakadalawang test drive na kami dito. So marami akong tinawagan dito para magpatulong. So isa na doon sila mga tropang taga may mga galing talaga sa Ford. Tinawagan ko na. Hindi ko matulan. Ngayon ang ginawa ko, eto na lang. Nilagyan ko siya ng sariling fuse tsaka relay para mapaandar. So wala naman kasi ako nakita ibang problema sa kanya. Kaya yun ang ginawa ko sa kanya mga sir, para mapaandar lang to. Pero okay naman na siya so far. Tinest drive na namin, pinatakbo. Wala kami nakita ibang sira. Transmission wala, maayos lahat. Maayos ang andar, walang fault code. Malinis to kahit hindi na paandar. Wala siyang fault code, malinis. So shout out sa mga natawagan ko rito. Sila Bert Tipay, si Ponsky, yung taga Cebu. Itong head mechanic ni Mats Mechanic, tinawagan ko. Sila AG Technician, sila Fernando Gonzales, Gamboa, tinawagan ko rito. Tapos madami, mga magagaling sa Ford talaga, tinawagan ko na. Ngayon, ang pinakahatol ko dito ECU, starting system kaso hindi ko na siya pinalitan. Sabi ko pag magpalit, yung may-ari na lang, sila na lang mag-usap doon sa supplier na magpapalit ng ECU. So halos tiningnan natin yung starter nito sa ilalim lahat. Madami tayong tiningnan dito. Ngayon, umandar naman siya, maayos naman, wala namang naging problema. Takbo, aircon, kompleto lahat, walang palya. So yun ang nagiging paraan namin dito mga sir. Ayan, ayos na siya. Wala siyang indicators dito sa harap. Yan o. Walang indicator. Yan, okay, walang check engine. Tapos reverse natin, maayos. Yan, reverse, neutral, drive. Yun. Pasok lahat.
pasok. Neutral, reverse, park. Alright. So, may aircon kompleto. Naka-aircon. Yan ang aircon niya. Yan, aircon. Maayos ang aircon. Malakas. Naka-max. Aircon, maayos. Oh, ayos siya lahat mga sir. Kanina ko pa ito pinaandar. Hinihintay ko lang may-ari. Okay, off na natin to susi mga sir. Success, ayos na po yung Ford Everest. Off natin aircon. Off. Alright. Thank you. Off na, lalabas na tayo. Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works.